mag-cook ta. Good afternoon. Welcome to Gayang's cooking channel. Now we're doing a very simple snack for pancakes and waffle mix. This is what I got. It's really easy. Sa'yo na tayo ni, kay nara na siya powder, then you can mix it with water. You don't need to add anything. It's up to you kung ganahan mong fruit or whatever you know i-add. But this is, mura niya akong gibuhat. Simple kay malakaw meron. That powder, and I put in a bowl, then add water. And it's really gamit. Medyo nisingit. Ako siyang gimix diri sa bowl. Until kanang liquidy yung consistency. Nag-heat ko og pan. Wala na siyang i-heat. Sa pan. Wait until ma-desired ang niyahang kainiton. Go back. Pero init na niyang atong, instead of skillet, kaning pan atong gigamit. Itong suhayan ha, kung init na ba. It's about right. May pagiduhanin ako da. So, yung itsura. Wait until maluto siya. So, hinahinayo nang nato, di ta magdali. Okay, going back. Look at that. Look at that. Pancake. Yay! Ako nang gi-flip. So, I'll try akong duhaon next time. So, it's good. Hopefully na ko'y syrup. Or pwede mo siya butter i-mix. I am gutom-gutom to eat my snacky. Ako nang haunon. Balihon sa anak ko. Oh, luto na siya. Oh. Luto na siya. So, gamay ha. Puyo pa gamay. So, lunod ko nga. I'll try duha ka buok ako ilunod. One. And there's another one on the side. Two. Pwede tayo dito tuluon. So, hindi na ako move ako sa skillet. Kasi pwede niya matulo. Para di mag-waste sa heat sa time. Right? See? Tanawa na. Oh. Yeah, ako na i-move ang usa. Ito ma-move ba na ako? Murang ma-move na ako. Yay! Kasi naku aton. Move na ko ang usa ka pancake sa kilid. Tangan ako gamay diri sa kilid. Para di mausik atong time o heat. Okay, ato nang i-flip ang akong tulo ka pancake. Atong i-flip ha slowly. There you go. Na-flip na akong usa. Ayan. Flip na ako na sadni. Last one. There!
it na. I'm so gutom. I got syrup already ready for this one. Ako na ni siya, ang finished product, nabigyan na pagod ang pikas na kakuan na biyan. Wala siya ang perfect. This is what I did earlier, katong pancake. So, I'm gonna try it. I got tang juice for my snacks. It's already 10 minutes to 2 o'clock in the afternoon. So, paano ko gamay? Kaya ko ito kay basig mga gamot. Ako lang ganahan mo kong dukot. Hindi kaya kong background, no? Ang balod sa kapalaran. Handa lang. Handa sa tundugan ko. Ito kong banal ko eh. Naghinuklog sa mga pagkarang binisaya. Tamaan na doon ka ng tinidor ko eh. Tama. Please subscribe to my channel, mga kaigsuunan. I'm happy na ako'y 22 ka subscribers. Tomorrow, I'm off. Ano, tagbaw ko. Enjoy ako sa akong day off. Eat, eat, eat. Sleep, sleep, sleep. Watch movie. Magsingi ako. Nilati ko, no? Magpunas restaurant. Kung kaon, na nagsingi ito. Kapalaran na naman na wa. I'll do butter this time. Lamig na? Lamig ko guys. Nakasuway sa kuan. Ako anak naghandong mo gudog. Kapag na mo Cebu ba? Kanang hotcake ay susuwag yung makalabaw ng hotcake eh. Hotcake niya pahirag margarine niya asukar ay sus pagkalami niya rusin nga sparkle papilo mo sparkle kukok sus ko kay adik mo kukok paano ko pero ay lami lagi ano mo init niya humok is sus kalami lutas mo ba ng sauce na handong siya. Ano na? Kuhaan ko. Ano na ko pancake. Hayo na kaayo. Nakasuwi sa ko from scratch. Lamit pod. Niya kong giutangan o kuhaan. Blueberry. Lamit. Pwede siya sa mixer, pwede siya sa waffle. Ugma, di ba tala, di mo ma? Kasurti naman ng anak.
Kadi pakyaso. Sus. Kadung mo sa akong background. Kusingir nito. Lang napay bubuko ko. Yay! Pancake singer. De. Ha? Angka? Sugod na? Mana, sugod na ako. Ang dal syrup. Ako na ng pangon ka, 5 na minute. Kuya, kung background kanina? Gano'n. Yang pakai ng ugma, sa amuma. Honey niya ha. May mo na ko sa atin na lang. Ganahan siya. Asa, kadi ka na mo ha? Ayaw gamu ha? Ayaw gamu. Magamu mo. Butang diri oh. Ay, so, pinari pag-ako ba na? Hello? Nagabi niya ang style, uy. Ang tanda niya mo Diri ha? ko, syrup. Diri. Ang sarap sirap. Diri din ko to. Muna singir ganina. Muna say challenge patambok kay. No, nainiduol na din. Hindi sa style, nung sa patambok kay. Honey ya ako syrup o butter. Organic. Kada paduol to. Fun kina sa honey. So sweet, good. Honey, my love. Paduol sa honey. Thank you guys for watching my channel. Until next time. Bilisod ko po. Bye. Thank you.